Kumusta naman ang mga itsura natin dyan? Good morning, guys! Katatapos ko lang mag-edit ng video, guys. I'm just waiting for it to save. Maglilinis ako ng bahay kasi pupunta dito yung mama at saka stepdad ni Dan mamayang gabi. And para na din, general cleaning before ako umalis. Kasi diba si Dan lang mag-isa dito. Maasahan naman siya eh. Pero at least diba, iwanan natin yung bahay na malinis para kay Danny Boy. Para hindi naman siya masyadong mahirapan. Ganito yung itsura ng ating bahay. Makalat siya, pero hindi naman siya sobrang dumi. Makalat lang kasi ang dami nating mga ganap. Ilalagay ko to sa kwarto. I-sort out ko yung luggage ko soon. Mag-wipe-wipe lang ako. Tapos kailangan ko din mag-mop kasi medyo sticky yung talaga. Gusto ko bumili ng steamer. Kaya lang hindi ko sure kung mag-work ba yung steamer. Maganda ba yung steamer? Yung tiles kasi namin, shiny. And kapag merong mga footprints, kitang-kita guys, kasi siya makintab. So yun, hindi ko alam kung makakatulong yung steamer nun. Gusto ko bumili ng mura, kaya lang sabi ni Dan, kung bibili ka ng steamer, yung mahal, yung maganda. So hindi ko alam. Nagtitingin-tingin ako ng mga reviews. Anyway, yun yung gagawin natin. Maglilinis tayo ng bahay. Wait, na-save na ata yung video ko. Upload lang natin para while naglilinis, our video is uploading, you know. Ayan, tapos na tayo dito sa kitchen, guys. Nalinis ko na yung kitchen at saka yung dining area. Yung gamit ko pala na parang multi-purpose spray is ito ay Pinyo Clean. Ito, gustong-gusto to ni Dan. Tinry niya to, ginamit niya to para linisin yung white dining chairs namin dun. And sobrang gustong-gusto niya kasi nakakalinis talaga siya, guys. As in, kaya lang kapag sobrang dami, parang yung baho pumapasok sa utak. Nung naglilinis siya ng white chair, sobrang, sobrang nag-grumpy ako kasi yung amoy niya, parang tapos siya, spray siya ng spray. Sabi ko, pwede bang spray lang ng isa, tapos wipe? Kasi every wipe spray, sobrang napadami yung gamit niya, and sobrang sumakit yung ulo ko nun. Sa glass naman, ito yung gamit ko lang. Windex. Ito, para sa, sabi nga, Windex shower nagkamali-mali kasi yung bili ni Dan nung naubusan kami ng glass. Pero ito yung gamit ko. And yeah, okay siya. Wala siyang streaks. Yung ginagamit ko pang wipe sa kanya is paper towel. Mas maganda siya kapag paper towel, hindi yung cloth kapag glass. Tapos na ako dito. Nag-mop ako, so maligo lang ako, guys, para pagbalik ko, dry na siya. Tapos magluluto tayo ng lunch kasi gutom na ako. Anong oras na ba? Nag-timelapse ako kanina eh. Hi, guys! Luto tayo ng lunch. Magluluto ako ng pinakbit. Nag-check ako, tapos chinek ko kung ano meron kami sa fridge. And meron akong ingredients para pinakbit, guys. Wala nga lang okra, pero okay lang kasi hindi ko din naman kasi kinakain masyado yung okra. Nilalagay ko lang siya kasi kasali sa ingredients, pero hindi ko naman talaga siya kinakain masyado. Tinatry ko. Kumakain ako konti. Pero yun, konti lang. So, yan. Oil. Tapos, nakaready na yung mga ingredients ko eh.
Yan. Ano din pala, magbi-babysit kami mamaya. So, babantayan na naman namin yung dalawa kasi yung mama niya mag-gym na naman. Tapos yung papa niya work pa. Papa nila work pa. So, yan. Nakaready na lahat. Yung kulang-kulang ata is yun lang. Yung okra lang. Kunin natin yung ating bago. Ay, ang sarap nito, spicy. Tapos meron akong mangga. Kaloka. Alright, garlic. Tapos sunod ko na agad yung onion. Kasi yung garlic ko sobrang chop ba. Pinanood ko yung video ko na nung nagluto ako, first time ko magluto ng pinakbet. O diba ako na talaga ang nanonood ng sarili kong video. Hindi ko na kasi completely maalala kung paano ko siya ginawa. Nakakaloka, naalala ko tuloy. Hindi kasi ako nanonood ng vlog ko, guys. Hindi ko binabalikan yung mga vlogs ko. Minsan lang kapag may gusto akong maalala, like kapag nagpunta kami ng Pilipinas, like yung mga vlogs namin sa Philippines or mga travel vlogs, sobrang minsan lang binabalikan ko sila. Pero kapag yung mga vlog na nandito nga ako sa bahay, hindi ko siya masyadong binabalikan. Except sa mga luto-luto nga, kasi nga gusto kong panoorin kung paano ko siya ginawa. And ito nakakaloka, day off ko pa noon, tapos sobrang dami kong ginawa. Ako na talaga. Tapos ngayon, nakakapagluto na ako ng lunch dito sa bahay, kasi noon hindi talaga eh. Nagluluto lang ako sa gabi kasi wala naman ako dito. Diba? Okay, kamatis. And then sunod ko na agad yung pork. Pork belly to, guys. I know. Yung nabili ko saan ko ba yung nabili? Hindi yung pork belly. Parang pork. Nakalimutan ko yung term do. Pero ito yung gusto ko na meat. Yung may taba. May layer ng taba, tapos, ano ba yan? Unod ba? Tagalog ng unod. Laman. Alright. After na mag-brown na yung pork natin, lalagyan ko siya ng bagoong. Yan, guys. Maglalagay na ako ng bagoong. Yung sa video ko, yung ilagay 4 tablespoon, pero kontian ko na muna. Kasi ito yung pinakalasa niya, diba? Yan. Tapos lagyan ko ng tubig. One cup yun. Nadagdagan ko ata ito mamaya. Depende. Hintayin ko na ma-boil itong tubig, tapos ilalagay ko na yung mga gulay. Dinagdagan ko ng konting tubig. Ngayon, lagay ko na yung natin. Ito. Ang tawag dito, kalabasa. Tapos, isunod ko na agad yung yung talong. Kasi yung kalabasang to, siya malambot. Ito yung ginamit ko na kalabasa sa utan, na sobrang lambot. So, isunod ko tong talong. Kasi gusto ko, gusto ko yung talong malambot. Yan. Ang lalaki pala ng pagkakat ko ng mga gulay, right? Feeling ko dadagdagan ko pa to ng tubig mamaya para masarsa yung ating hinakbet. Ay! Yung ko pala. Ating baraya. Sinuko to sa tubig na may asin. Yan. Ay, nako. Sunod ko na lahat. Uy, ano ba yan? Yan. Boy, ang dami na to. Ayaw ni Dan dito kasi may bagoong, guys. Lunchtime! Ayan, pinakbet. Ang dami pa natin kailangan gawin, guys. Natapos na ako maglinis dito sa kitchen dining area. Hindi pa ako tapos dyan. So, imamap ko naman yung hallway, tsaka yung toilet, lilinisin ko, tsaka yung master's bedroom. Itong 2 kwarto dito, hindi na kasi nilinis ko yan kahapon eh. Pero, kain muna tayo! Kain, guys. Yummers, kain. We're here!
Eli? Theo? Baba, you gonna say hi? Hi, guys. I just got my haircut with. I like your haircut. It's very That's your nice. belly button. Is that your belly button? Okay, who wants rock balance? Is that your belly button? What's your name, Pete? I'm Daniel. Nice to meet you. Dada. Your mate? Do you know? Do you know what they said? They said Theo looks like you. He does. What's that? Kain daw si Eli ng rock melon. You want rock melon? Yes. Yeah. Tita Dan's, Uncle Danny's gonna cut it for you. Do you want rock melon, Dia? Do you want some rock melon? Do you want some grapes? It's really Uy. You gotta cut this. What, Eli? It's really wet. Really wet? It's really wet. How big of a piece do you want? Just got a small piece, my love. Right. Do you know how to do this, babe? Theo? Asan na si Theo, babe? This one? Alright. From him. Ontario will read you this one. This is called... Encourage midfielder Bryce Gibbs insists he must keep on improving to hold his spot in Adelaide's midfield. The I Crows went have a near perfect pre-season as the battle for spots in the midfield heats up. Guys are going to be coming. I went walking. No guarantees. What did you see? Still got to be trying at the level to I saw a black cat Crows top draft looking pick Josh at Jones is in me. line to make his AFL debut against the Hawks after Paul season. Injury. And this is What good news did here. you Simon see? Goodwin will be in charge of the Demons until I saw Can a I eat the rest or do you want them? brown He's horse still coming to terms with the Crows' looking at stunning me. AFLW run. The 26-year-old. Hello, hello. That's what I say when the sun comes up and it starts the day. San Antonio Spurs. Do you want Uncle Dan to sing? Ridiculous. Pretty amazing, Andrew No. Bowen in Sydney. a couple of say days good ago. morning, Back something. in the NBA, phenomenal. He's I think I still see going. it. Good morning, everyone. And the share market finished The grass is green and the sun is shining. It's a beautiful day in the USA. Project shares Which one do you down want, more Bob? than 3.5% after it said fuel margins That one? had softened. But it was a That one positive over day there. for This the one? likes of Rio Tinto and Oh, BHP. hello, Ducky. Hello, Tom. In I go. South Australia's largest pool spa and outdoor living expo, Adelaide Showground, Saturday and Sunday. The new Lynx Ice Chill Body Wash is here. So, whoa, hot hips. Feel the temperature Here. drop Yan, pwede kang with holo the ba? new Lynx Ice Chill Body Wash. Because you know, Baba Black Sheep. That one? The holding tracks are Look at me! kilometre warranty from 24.5k drive away. We're home, guys. Dan is cooking his dinner. Busog pa ako eh. Late ako nag-lunch. What are you having, my love? Bacon and egg mixed muffins. Nice. So yun, air fryer na kami kapag bacon. Diyan na. Tinanong namin yung niya, yung kambal niya. Asawa ng kambal niya. Dumating kasi ng maaga. So wala pa yung kambal niya galing sa gym. Dumating na yung asawa. Tinanong namin, nagbe-bacon ba kayo sa air fryer? Sabi niya, oo. Sabi ko, kami lang pala yung hindi. Pero ngayon, nagbe-bacon na kami dyan. Ano kayang kakainin natin? Sabi ng mama niya, nandito daw sila mga 7:30 to 8. So in 20 minutes, nandito na yun. Sandali lang sila. Tapos na din yun kumain, guys. Kaya hindi na ako nag-chop suey. Kasi diba sabi ko mag-chop suey sana ako. Hindi na kasi galing siya sa bahay ng kuya ni Dan. Meron silang dinner dun. No point na magluto kasi wala lang. Kagaling lang talaga nilang dinner. Pupunta lang talaga sila para makita daw ako before ako umalis. Sandali lang naman ako. Hindi naman ako mawawala ng matagal. Pero ganyan siya. May mga sikretong malupit na ng mga ganyan. Wait, ayusin ko lang yung thumbnail ng video ko habang si Dan nagluluto ng dinner niya.
Oh, yeah. Well, you do use them. You do use a fair amount, especially on the big horses. Yes. There's different lengths, and sometimes you can't use your woods. I've been using the 7. With the 7, like the best I can do with a 7 is like maybe I've been on 140 a couple times, but that's pretty rare. I'm normally just sitting around 100 with the 7. If I use a driver, how much better do you reckon I Virgin Australia. Crayfish from Chona and my kids. Yeah, I know. They're really good. No, not that one. That's That's alright. Are you sure? When I get home, it's just for 15 minutes in the car. Yeah, it'll be alright. sige. It's all plastic bags still. Okay. Oh yeah, thanks for that, Pete. That's alright. Thank you. That's alright. So you have a wonderful trip. Thank you. Give me a cup. May show dito guys sa Australia na parang ilang grupo ba sila? 4 na grupo ata sila or 5. Tapos pupunta sila sa isang lugar. Tapos parang tourist sila dun. Tapos itong ano na to. Yung episode nila ngayon is pumunta sila ng Pilipinas. So ito, sa Bohol sila. Travel guide ata yung title nito. Hindi ako nanonood nito eh. I was watching Married at First Sight, tapos biglang yan yung sumunod. Yeah, yung pinapanood ko lang is Married at First Sight lang talaga. Pero hindi na nga ako masyado nakakanood ngayon. Hindi na ako, like, sobrang nakatutok lang yung una. Okay na ba ako dyan? Yeah. Tapos na yung thumbnail ko. Nakaschedule na din yung video ko. I-fill ko lang yung tubig ko. Tapos, punta tayo kwarto. Ay, ito pala guys. Itong mga stickies. Tingnan nyo yung ginawa ni Kuya TJ. Ang cute. Nilagay niya yung mga stickies dyan. It's actually a really good idea. Si Kuya TJ, as in, ano siya naglagay niyan lahat. Yan. Yan na, ganun na karami. Meron pala akong hindi nalinis, guys. Yung banyo, hindi ko nalinis. Ito yung shower lang. Dito nalinis ko dito. Yung shower, bukas na. Nilinis ko kasi ito, tapos na ako mag-shower. Usually, nililinis ko yan, before ako mag-shower. Update sa ating buhok. So, ito na siya, guys. Hindi ko siya binasa kasi part ng pag-aalaga sa extension is hindi siya babasain 48 hours after in-apply yung extensions. Nakita nyo ba? Kung pinakita ko naman kahapon, diba? Pero, so far, okay siya, guys. Gustong-gusto ko siya. Feeling ko lang puputulan ko to. Next time na magkita kami. Or, hindi ko alam. Siguro, after ko na siya hugasan, after ko na i-wash yung buhok ko, tingnan ko kung ano mangyayari. Kasi sabi nila, bubuhag-hag daw eh. Yung mga extensions. Hindi mo na nga makikita kung nasaan na sila eh. Sobrang nagbi-blend ng maayos sa buhok ko. Oh. Kaya nga ang ganda. Sobrang nagbi-blend siya sa buhok ko, guys. Kasi yung pinili nila is yung fine at saka thin na buhok para mag-blend talaga siya sa akin. Hindi ko siya nafe-feel. First time ko matulog kagabi na I had the extensions and okay naman siya, guys. Sabi dun kasi binigyan nila ako ng care booklet. Sabi dun sa care booklet, dapat i-ponytail mo daw yung buhok mo kapag natutulog just to avoid na magtangle yung hair extension. So, yun yung ginawa ko kagabi. And, hindi ko to hugasan bukas. Hugasan ko siya pagligo ko sa Thursday. Pero so far, so good. Sabi din dun sa care booklet, meron daw magtatanggalan na buhok. Normal lang daw siya. Kasi, di ba, nagtatanggalan naman talaga yung buhok natin. So, just in case, yung mga buhok na kung saan nakahold yung extension, magtanggalan, mahuhulog din yung extension, obviously. Depende sa kung gaano karami, kung matatanggal-tagal lahat ng buhok na kinapitan ng Pero normal lang daw yun, nandun sa care booklet. And yun din yung mga napanood ko sa mga review na normal din na may magtatanggalan. Kapag may matanggal, pwede naman ipaayos ko sa kanila. Kasi babalik naman ako dun.
Pero hindi ikaw yung magtatanggal. Dapat sila talaga, guys. Kasi parang sila lang yung may tool kung paano siya tanggalin. Pero yeah, so far, so good. Hindi din siya sobrang fake tingnan kasi nga, diba? Fine lang yung nilagay, tas hindi siya ganun karami. So, very natural looking siya, guys. Oh, anyway, yun na yung vlog natin today. Sobrang salamat, guys, for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo yung vlog. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Be good. Good night. Mwah.